Oh my God! Oh my God! Buti kasya pa ako dito. Ay, yun din sabi ko. Tanggal angas. So pag kumikis kang gano'n, no? Cream student kay. Alam mo dapat to, Ben. Umiwas tayo sa mga cream student na may criminal behavior. Na meron nagbebenta nung ChatGPT na AI image na yon sa Ghibli style. Busa yung mga cancer, ako pala si Paolo. Kaya maglaro tayo ng Soloto Sokote sa mga pinakapaborito niyong laro. Bagay ito sa tag-init. Kaya nanggagalaitin din ako sa mga cringe na mga memes ngayong linggo. Kaya baka sumakto din naman yung nakalagay sa ating. Kabili na kayo sa ating merch page sa baba at agad simulan. Nako. Naghang... Standby. So wag kang... Ano, help me? Bitaw! Bumitaw ka na! Di ka na niya mahal! Release me! Release me! Let me go! Ako, wag nyo na parinig sa mga tito nyo in a 50-mile radius. Ako, magdadala yan ng pulutan at sisimulan na. Isimulan na mga sayo-sayo nila ganito. Tayo mga gumagaya. Okay, sulot. Tangin na kaya pala eh. Ilabangan na mo! Ito yung panakip mo, bumili na kayo. Init na kaya nakasado na ako eh. Sunog! Uy, may checkpoint yan. Nakapaglibing na lang. So sabi mo, iba dito hindi kasama doon sa libing? Sino dyan? Sino dyan ang hindi ka anak? Maigi. Ito literal na street smart. Sulat, sige. Hindi ka naman siguro masusunog sa impyerno dyan. In light of the recent trend. Alam mo, may issue ka. Nako po. Oh my God. Hindi ko alam yan. Oh, makalupiton. Si Speed. Okay, everyone. Okay, matagal pa yan. Pero malapit na. Oh, I was isekai and became a Filipino artist. Paano ko? Oh my God. Anong season na ba to? Yes, alala ko yan. Ito, at least anime sa anime. Ewan makita ng video version nito. Pero di issue yan, pero pag-uusapan natin. Kasi nakita ko lang to, na meron nagbebenta nung ChatGPT na AI image na yon na Ghibli style, na ang halaga ay 200 pesos per image. Please don't make this ito an AI art use misuse debate. I am not here for that. Hindi mo naman mapipili kung nasan ka. Ito ang mundo natin, ito ang realidad eh. So, bakit yun? Pero sige, as it is right now, there's no law against the copying of an art style. Totoo naman, wala pang batas doon sa mismong theme or style. Kung maisip nyo, kunyari, yung Van Gogh sa pagsusulat, Kafka-esque. Pag nilalagyan na ng yung ESQUE or style, hindi nga naman siya copyrighted. Pero lang kung sinasabi mo na ito'y gawa nung pinaggayahan mo na artist or ng isang studio. So nagkaroon daw ng debate, ito ko rin to, regarding sa AI. Kasi kamakailan merong app na kayang gumawa ng sobrang kapareho halos ng Studio Ghibli o yung style ni Hayao Miyazaki. So hindi siya kilala, siyang kilala animator at kilalang kilala yung mga anime na kanyang inilabas sa sobrang tagal na part na to ng history mismo nga ng Japan at marami ding mga parte ng movies niya tulad ng House Moving Castle at yung Spirited Away na pinuntahan nga namin yung tea house dahil lang doon. So makikita mo yung impact talaga ng kanyang mga works. So nagkaroon dito ng issue na hanggang saan na lang umaabot ang copyright. Sa ngayon, wala pa nga eh. At dito pinapakita yung push ng AI generation sa hanggang saan naabot sa human touch o sa human application. Ako bilang isang tao gumagamit ng AI, ginagamit ko nga siya sa pag gumagawa ko ng mga Excel, parang how do you input this, isang import XML, ganyan. Nagagamit ko siya at alam ko yung use case ng AI. Ngayon, ang kailangan natin moving forward, dahil mahirap na pigilan ng AI, pero paano natin siya makokontrol? Ano yung mga magiging basis para sa isang copyright infringement? Kasi kamakailan, merong mga nagkalat na mga fake news at misinformation na nag-react daw si Hayao Miyazaki or meron siyang sinabing comment na kadiri ang AI na particular dito sa case na to na dun sa mismong app at meron pa nga cease and desist letter na pinadala doon sa isang app na ginagaya nga yung style niya. Pero sa pagtingin-tingin ko, hindi naman siya pala totoo. Yung lumabas sa sinabi niya parang AI disgusts me, ito ay galing sa iba pang documentary na pinakita sa kanya isang AI na ginagawa yung halimaw na parang itim-itim at sinabi niya na hindi ko to incorporate sa art ko or sa aking animation o sa aking style. At yung AI disgusts me ay hindi specifically dito sa nangyaring to. Pero syempre yung mga tao nag-deduce na since ayaw niya na AI, sa tingin nila pag nakita nila to, ito magiging reaction niya. Pero as of right now, as of recording, wala akong nakita na nag-react siya sa nangyayari dito sa kanyang style na nagagaya. Kasi nga mahirap i-copyright ang style. Ito lang siguro isa sa mga tamang sinabi ni ate dito. The only true litmus test for morality is the law of the land. Pero the law of the land will change and it will update. Magbabago din naman yan. Sa ngayon, wala pa talaga. Okay? At alam naman natin ng Japan na sobrang strict sa mga ganyan, di ba? So, malalaban din naman natin kung ano yung habol nila sa future kung may gumawa man sila na isang legal basis sa ChatGPT o sa kahit ano pa mga
app na gumagawa ng mga AI, hanggang saan na po pwede, ano yung prompt, kasi nga sabi nga nila, ang mga AI prompters daw ay mga artist. Ako hindi ako naniniwala dong prompter ka, hindi ka artist, iba yun. Kung ako gawa ako sa AI na make me an art, hindi ako naging artist kasi nagpagawa ako ng AI art. Naglagay ako na ito ang gusto ko itsura, ganitong style, gusto ko makita, yun ang lalabas. Hindi ako nagbigay ng creative effort dun. Lumabas lang yun within seconds. Ito hindi ko maintindihan eh. Itong metaphor na ginamit niya, o simile ba to? Ewan ko. If I wanted cookies for my ice cream shop, I can either buy Oreos or bake my own. The recipe for cookies has been stolen by manufacturers para magamit daw sa iba-iba. As a store owner, I can buy packs of Oreos at ako nagagawa nun ng mas cheap. Pero ang AI, wala kang physical na kinuha o ginamit o skill na in-apply sa AI. Ang pagpa-prompt ay hindi skill. Alam ko na syempre mayroong mga gumagawa nun, pero hindi mo yun maiko-compare sa isang artist o sa isa pang nag-aaral. No? Yung ginamit siya kasi dito, ewan ko, parang nalalayuan ako sa paggamit niya na yung bake my own is not the same as draw my own. Ibang proseso siya. Syempre, mas marami na tong details at mas maraming factors in play pagdating sa mga ganito. Pero yung parallelism niya na paggamit ng bake my own equals make my own art ay ang layo para sa akin. Merong onting effort yung pag-prompt pero hindi mo to mai-equate sa isang pagdodrawing. Sukot sa akin yan. Nga, boss, papalaki ng buret mo, boss, oh. Liga, para bembangin mo si Inday, boss. Tara, bossing. Tagad-tagarin mo si Inday. Halika, alam mo, ha? Ba't alam mo din? Leche, sukot. Asyang kasya. Sa kanya ba yun? Anong palit sila? Una batukan pa. So kayo merong ano eh. May over eh. Tumira ng tres, balik sa dentist. Ibalik mo. Yeah, balik mo. Oh my God. So perfect. Ay, nakakawala ka boy. Okay. Yun yung pinakamatibay ng ngipin sa balat ng Pinas. Suwad lang. Yung nag-iisang ngipin sa baba. Ibalik mo. Yeah! Yung sunod naman yung ano naman sa ilong naman ako, diba? Let's kiss a lot, tapasaya niyo ako. Siguro na mababae kayo. Bakit ginawa din namin to nila, Jed? Ano ba to? Normal ba to ng utak ng lalaki? Unang tumawa, talo. Unang tumigas, kumaripas ka na. Ayaw na, naisa na in love din. Salot, you have only watches maging okay. Palitan natin maging Pilipino. Hindi nyo na makikita yung original niya. Sa tingin ko nanggaling to dun kay TPC. Kasi si TPC ay isang content creator na meron siyang kinasuhan na isang crim student na sinabi dahil sa isang video niya na bebembangin daw siya. Siyempre, hindi ko na sabihin yung mismo masayta kasi bobo sa YouTube. Sa ito, baka i-age mistake pa lalo pa di makita rin ba ng mga tao. Napakitala lang kayo ng isang barrel AI na parang ngayon lang. At syempre, sa klima ngayon sa Pilipinas na merong mga pagbabanta online na physical na pananakit sa isang tao, ikaw ay pwedeng maapektuhan nito, mentally, psychologically, physically, kung mangyari nga sa pagkakataon ito. So, minessage siya nung student na sinabi niya, dala lang daw ang emosyon niya. At sinabi naman ng TPC na, ako rin, yung emosyon ko din. Matakot ako sa sinabi mo, hindi ako makatulog sa gabi dahil sa ginawa mo. At ito aking naisip na paraan para ma-peace of mind ako. At ngayon ay tinutuloy niya itong kasong to sa kanya. At maganda itong panimula sa mga taong napakatapang sa internet. Okay naman maging matapang kayo. Pwede ka magyabang to, mga ginawa na Don Labrador dati o ni Tito Mars. Pero para sabihin mo sa taong bebembangin kita, bigay ito yung gesture, no? Maaari ka na talagang maka-apekto dun sa tao. Hindi naman kailangan physical na sakta mong tao. Siyempre, para suntukin kita dito sa screen, wala namang sense, diba? Pero yung pagbabantang ganun, pwede ito maka-apekto sa tao. Ngayon, siyempre, iba na yung legalities niyan at yun ang habol ni TPC sa kanya, yung legal basis ng paghabol doon sa estudyante. Ang nakakatawa pa dito, crim student kay. Alam mo dapat to, man. Andun na yung pangalan sa course mo, crim, is magiging criminal ka pa. Ano ba naman yan? Siyempre, susubaybayan ko na lang ano mangyayari dito. Pero nakakatawa na sa ganung klase pang estudyante, ito nangyari. At mabuti tong lesson sa mga tao sa social media. Nakikita ko rin naman ito sa mga nagko-comment sa ilalim ko na mag-ingat-ingat kayo sa mga sinasabi nyo online. Itong crim student pang to ay napakagaling. Gumamit pa ng personal niya account. Ayun, nice one. Kaya yung mga tapang-tapangan lang sa kanilang mga daming account, hindi na yan pinapansin. Okay lang yun. Alam nila. Pero ito, mismong personal account niya ginamit. Bumili na kayo nito. Bagay na bagay ito. Di na to medyo. Literal na. Sukot. Ito na lang.
Ito na lang ang kursong applyan nyo. Mas okay pa, hindi pa kayo mas-stress, hindi pa kayo abulin ng kaso. Magaling. Sulot. Tayo mga cream, wag na natin pa to ibang wakakors. Paano kayo hindi pagtitripan kung ganito ang mga nakikita ko? Sukot. Liza, kamusta na? Naapula na ba ang sunog yan? Tatamaan ba siya? Kabayan kaninang alas okay. 5 ng hapon. Oh my God! Oh my God! Sa hilera ng mga bahay at tindahan dito sa lugar. Umakyat na sa ikalawang alarm ng sunog. Yun yung tinamaan. Naalala ko dito kay Lola Nena. Bakit safe siya sulat? Bagsak ka na nga nagay. Kanino upuan ang na-engkanto? Yung 69 niyang grade magiging 100. Pili kayo dyan. Bilib na ako sa makakakopya pa dyan. Pang-agila na ang matang lawit. Sulat! Yobi, may bagay ko pero nagtitipid ka. Malakas para sa mundo ng mga tao. Kailangan kong makapunta sa mundo ng mga halimaw. Ay, kung crime student yan, pwedeng pangotong yan. Pangotong tips to Umiwas tayo sa mga crime student na may criminal behavior. Red light, green light. Assassination classroom. Rad, sulat. Okay, nagkagulo na dito sorry Medyo may yata. May nagbebembangan daw. May mga tumatakbo na kasi may mga hindi ko alam may na ano man. Liza Aquino is shaking. Palitan mo na to reporter, mas magaling to. So, nagkagulo na lahat. Ako din, nagugulala ako sa'yo, sir. Wait lang. Okay. Dahil dyan. Sorry. Sorry. Mali kayo. Sorry. Oo nga nilusob daw ni Tommy. Tommy Shelby. Maraming mga kaguluhan nangyayari. Peaky Puking Blinders. Ayan na sila. Ayan na. Ayun, may mga Ayan si Tommy. Mga polis na. Ang ganda ng batok mo, sir. Kita-kita ko action. Alam mo, hindi ka na ako maging journalist Hindi na wag na pala ko. Ganito ang mga kalaban ko. Ganito ang competition ko. Hindi ko makukuha yung gusto kong posisyon. Dapat appropriate. Gusto niya harangan kasi pwede siya ma-report. Dapat appropriate yung mga kanta natin sa mga ganyang banda. Hey! Ano nangyayari? Pero pati tayo. Umainom ba sila? Okay na. Sobrang Pinoy core nitong video na to. May mga nagbebembangan. Umiinom. Yeah, batok shot. What? Pinoy core nun. Ayop. Pinili ka pa rin sticker ng Pinoy core sa Luluberts. Okay, sulat. Alam mo, di ka nasukot niya pero ang dami nangyayari. Ito yung gusto ko What's on your mind? Ang daming krimen ngayon na nagaganap Putya, lumaban pa ba yung mannequin sa'yo? Ano kinatakot mo? Leche sukot. Mahiwagang Bruh, parang nakita ko na ganito rin binler yung sa ibang ibang manga. Effect ba yan? Bakit umikis lang? Sulat. Buti kasya pa ako dito. Yun din sabi ko nagkaka-claustrophobia ako dito. Ano ba yan? CHB ba yan? Matibay. Indiana Jones. Daang Mission Mission almost possible. Gamitin mo kasi yung pangkambyo kanina. Yan na ipasok mo dyan. Ganyang sikip pa isang panaginip. Pasok! Sobrang cringe ko pala when I said di ako magsasawang intindi ka. Wow, saya. Lalo na pa mayroong pag crew na ko. Walang level ng pag-intindi ang maintindihan yan. Sunod, sukot, speed ng Pinas. Gwapo mo yung koleksyon mo. Inabalan ako na ni mama ko yan. Wala na ako naintindihan. Ang bobo ko, men. Ipuya lang ako nabla. Kapanago lang ako sa balay. Nabuang ko yaman. Abo ang alam ko. Pag hinulusol Pero teke de. Gabis mong danin kachimpo daan. Din niya mo manan. Hindi ko tala kung nag-iimbento siya totoo. Motel. Butang ugo. Hindi ko alam ano yun. Pakicomment na ano yung sinabi niya. Maraming salamat. Parang awa niya. Pa magpapadala kayo ng mga meme. Yung pa-translated. Na alam mo naman ako. Sulot. Say what to? Sukot, di ko kakayarin niya pag akong ginawa niya sa akin yun. Di kaya ng social anxiety ko to boy. Ano ka mag-intermission number? Magaling! Gawin mo ngayon sa kitted kanina. Kung makakadaan ka. Iba talaga humor natin, kakaiba. Sulot.
Nakalibo mo kapag hindi ba? Kaldero, yung lalagyan niyang plastic, payong yan, yan. Pag hindi mo nadala, ubus ka! Malalaman mo, mapapalitan ng anak mo. Sulot. Magagawa, mahal mo na. Ba't adan? Ba't adan? Ba't adan? Hindi mo na kailangan ng dancer. Hindi na kailangan mag-ano. Adan at adan lang yung nakita ko eh. Ba't adan? May sarili kayong dancer dyan ah. Okay, sulot. Ayun si Eva, nakita ko na. Kamusta naman yung araw mo ngayon, mahal? Ako walang Eva. Adan at adan. I'm done. Ay po! Tanggal aso pag kumikis kang gano'n, no? Wah! Kain ka na. Buti na sinabi mong kumain na ako, nagugutom na ako eh. Hindi ko kaya walang kumain ka na ba eh. Sa relasyon na lang ng iba, ngumingit eh. Alam mo, kahit ayaw mo makinig, nakangiti ka pa rin naman. Yun naman ang importante dito. Sulot, unclots. D-Line Skincare Sunshade. Okay, yung skincare ni V. Parang ang bilis matanggal. Bakit mag-gray? Naglilibag talaga siya. Iba naman, walang skincare, naglilibag talaga eh. So dito, may ganda ng issue yung V-Line Tinted Sunscreen, yung kay V Cortez, na naglilibag daw at namumula. So nag-reply na dito si V, nasabi daw niya, hindi daw na-cure ng maayos yun dun sa kanyang manufacturing. At least umamin siya. Ibabalik ko po sa inyo ng Ayun. buo. O papa-refund daw kung ano daw yung mga binili sa kanya. Kaya ganoon naman talaga ang business. Ang importante ay sabihin mo agad at maging open at transparent ka sa customers mo. Tulad ng medyo bobo, alam niya yung mga iba pa natin merch na lilalabas. Sabi namin agad at kaya follow nyo na yung Paolo merch page kasi update kami na update daw. Pag dumating na, kamusta na yung production, kamusta na yung supplier. Makikita nyo talaga doon lagi ina-update yun. So, i-follow nyo na at i-like nyo na. Sulot, dahil naayos naman, wala namang issue. Lalo kasi dating skincare eh, ba, yung nagkaroon ng issue eh. Ito, solid lineup. Andrew E. Dumans. Bakit wala si Ai? Ba't wala si Buba? At bakit wala si Volta? Kulang pa, Rubber. Ito rin sa akin, Rubber Man. Lagi kayo magdadala niyan. Yun yung slogan. Sulot, ito yung pirated version eh. Buhay parang GTA. Aray ko. Ang ganda ng... Kaya na kain daw. Ito ba yung bata kanina? Ako nakainom yan. Tanggal ang amats mo ngayon, boy. Hey! Respect! Tanggal ang felony sa mga cheat code eh. Up, down, left, right, dire-diretso hanggang sa bangin. Sunod. Sulat! The Substance. Ako, napanood nyo na ba yung The Substance? Nagising ako sa Pilipinas. May lalabas kami, nalaman mong Pinoy ka. Abangan nyo na yan. Nalaman mong Pinoy ka. Sulat! Agwa, ba't ka umiiyak? Nalilungkot ako, kaka. Hindi lang ikaw ang malungkot, Agwa. Nag-gaslight pa ako ng isa. Utak talang ka talaga, literal. Ayan, binatak pa ako pababa. Ginaslight pa yung nararamdaman ko. Sige, ikaw na bida. Pag may nagkakwento ka sa mga tropa, ito yung nararamdaman ka. Ako nga eh. Sige, ikaw na. Ikaw na yung main character. Nag-share lang naman ako eh. Okay lang, sige. Sukot leche. No, huwag mong pa ikutin. Daming pussy. Hayop. So, hindi na ubusan ng meme sa kanya eh, no? I can't fix her playing arcade alone. Thanks, yeah, much I care. I'll get a time. Pakiingatan na lang. Akala ko iingatan eh. Marami kasi magnanakaw dito eh. Okay po. Ayun, buti na lang na-post ko dito. Mashoot ni editor yan para sa atin. Maraming salamat. Gusto ko lang naman tumama mo siya sa ring eh. Yun lang naman eh. Di naman kailangan ma-shoot. Di rin naman ako shooter eh. At least may shooting card din, di ba? Nakakinuha ng shooting guard yung kanyang lakas. Ay, sukot. Just Gcash my location, sir. Kala ko tao talaga. Ayun o. Yung sinasabi natin kanina. May mga nambebembang daw na gaganituin daw kita. Ayan, delikado. Meron naman kumuha niyan. At dahil dyan, kukunin na natin yan. Maraming salamat. Wala na yan. Tukat. Nauso to yun. Yung mga naggaganito. Yung mga nag-iiwan sa mga lugar. Ano ba? Ayun ang mga trip to. Iwan ko na rito. Paunahan na lang. Oo nga. Iwan mo na. Ang asim nyo. Kasi may dumura ano. Nadikitan. Okay, sukot. Sa nakakaalam na itong lugar na to paunahan na lang kayo guys Okay. Ano yan? Ano yung bababa? Sa batasan. Batasan? Ito ko lang nalagay sa gilid. Okay. Amen! Ano ba? Okay, Latin Bear. Yun yung nakalagay dun sa cambio. Nice one. Ayoko na. Yun pala, ayoko na nitong trend na to. Naiinis na ako. Sukot. Nice ka, Bear. Oh, God. Oh, sobrang sukot yan. Hayop. Para lang may makausap sila kasi mahirap nga naman bumiyahe. Walang kausap. Baka ibunggo pa tayo. Nga po eh. Sulot dahil sinusubukan mo intindihin ang hindi maintindihan. Pwede ka lang mag-jowa. Karamihan ng mga jowa ganyan talaga hindi maintindihan. Hitchhiking to Baler. Okay, kala ko batasan eh.
Okay. Vegetron. Healthy. Grabe. Enjoy nyo yan. Basta kasama mo mga tropa mo. Hindi kayo kupal. Hindi badoy mga trip nyo. Na pwede kayo masak... effect pala yun. Ito pala yung nag-glow, oh. Effect yun. Effect umiilaw. Enjoy nyo lang yan. So, lagi nyo lang ito-double check yung mga kasama nyo. Yung mga sinasakyan nyo. Okay na, so Nueva Ecija na sila. Katuwa naman. May pagkain sila. Saan sila ayun, okay. Wow, layo na nila. Dapat nag-deliver na rin kayo para meron kayong sideline. Hey, boy! Oh, yun pala tayo eh. Kasi kasama ako dyan eh. I-share ko lang to, vlog lang namin to. Akala ko meron na kayong mga motor eh. Hindi nyo na kailangan mag-hitchhike. Yay! Enjoy nyo yan. Tropang hindi ko pa lang kailangan nyo at may enjoy nyo. At maraming salamat and hindi sukot yung huli nyo pinadala sa atin. Maraming salamat sa mga nanonood, sa mga alam nyo medyo bobo yan. Bilan nyo na agad sila. Damihan mo. Yung pinaka-bobo nyo tropa, lagyan yung 5 medyo bobo. I-send nyo yung email sa aming page sa Paulol Merch sa description at pin comment. Post namin siya. Basta dapat may consent niya ha. Ano ba nanalo ngayon? Sulot o sukot? Paulol na mabaalap. Shoo!